Lakad ka lang. Hi guys, ngayon nandito tayo sa paanan ng Mayon. Dali! Mag-selfie muna tayo bago mawala ang araw. Go! Isa pa. Dapat iganon mo yan mo. Shoo! 1, 2, 3, go! Uy, hindi ka kita. Go! Oo. Go! Harap. Hindi pa! Go! Yan! Okay, balik. Balik na, girl. 1, 2, 3, go. Sige pa, sige pa, sige pa. Harap. Yan, isa pa. Sige pa, sige pa. Yan. Next. Pabalik. 1, 2, 3, go. Ikot pa, sige pa. Ayan. Hi guys, nagustuhan niyo ba yung outfit ko? Ganda, 'di ba? Kaya lang umalis na yung kabayo, iniwan na ako. Hi guys, so ito na yung outfit ko ngayon. Cute, diba? Parang si mama. Yan pala yung Mayon. Nakikita niyo ba? Ganda, diba? Yan siya. Maganda dito mag-cowgirl outfit kayo. Kaya lang naiwan ako ng kabayo. Ganda-ganda pa naman ang outfit. Sinabutahe lang. Bye! Hi guys! Welcome to Sumla. Ay, saan ba to? Anong lugar ba to? Kalimutan ko pero maganda dito. Tignan nyo. Dito yung Mayon. Ganda, diba? Hi guys! Pauwi na kami. Kaso dito
dito. Parang farm bill dito. Manok na lang, ayun o. Manok. Wala na ba ako naiwan?